to mga mau. Britania Island. Let's go! Grabe yun! Nawa na? Shit! Woo! Woo! Nawa na mga mau. Kita tagis na ito rin, oh! Grabe kalimpyo. Bali na taglaan yung island, no? Let's go! Diri mga mau, party siya sa Britania Islands. Mo ni mong second gani ano, sa tanaw na to. Pila ba na? Sige. Pwede na, tabangan na to. Oh, isa. Sige daw. First bite. So beautiful. Really delicious. So beautiful. First bite. Ako. Anong yuk sa itlog. Balot. Balot. That's all for today mga mau, and thank you for watching. I hope you like this video and don't forget to like. Kung gusto mo experience ani, i-follow lang ang mukha niya sa social post. Let's go!